Hello mga chong, mga check! Yes, ikaw nga na nanonood ngayon, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel. I-click mo na ang subscribe button. Welcome pong muli sa aking kusina. Ang lulutuin natin ngayon ay no bake, no steam, leche flan. Ito na po ang mga ingredients natin. 1/2 cup of sugar, 1 pack of all-purpose cream, 2 cups of milk, 2 eggs, 2 unflavored gelatin powder, 1 pack of pudding mix powder, at 2 tablespoons of water. Tara na po at magsimula na po tayo. Sa isang large pan ay ibuhos na po natin ang ating milk. Next, ang pudding mix powder. By the way po, shout out po pala kay kapatid na Joel Navarro sa lokal ng Lawag, Zambales South. Kaway-kaway po sa mga taga Zambales! Yee! Now, let's proceed to our cooking. Slightly mix lang po natin. Info lang guys, available po ang pudding powder sa mga supermarkets. Makikita nyo po siya doon sa mga baking needs. Next ay ibuhos na po natin ang gelatin powder. Available din po ang Knox gelatin powder sa mga supermarket. Doon nyo din po siya makikita sa baking needs. Next po ay ibuhos na po natin ang ating all-purpose cream. Tuloy-tuloy lang po sa pag-mix in 2 minutes. After 2 minutes po, ilagay na po natin ito sa stove at hayaan nating maluto hanggang sa maging smooth ang texture niya sa mahinang apoy. I-continue lang po natin ang pag-mix for another 2 minutes. After 2 minutes po ulit, you can see po na sobrang smooth na niya. I-turn off na po natin ang ating stove. Sa isang bowl, magbati na tayo ng 2 itlog. Oops, may nahulog na itlog. Ay, hindi pala. Yung shell. Yan, kunin natin. May nalaglag na shell eh. Itlog. Lagi kayong kumain ng itlog. May itlog na pula, puti, bugok at sariwa, balot penoy, prito't malasado, at iba't ibang itlog. Break it down. O, tanong nyo sa lolo't lola nyo. Alam yung kantang yan. Pagkatapos natin maglagay ng 1/2 cup ng ating cream mixture sa ating binating itlog, ay maglagay ulit tayo ng another 1 cup of cream mixture. After mag-blend ng egg sa cream mixture, ibuhos na natin ito sa ating pan. Turn on the heat sa mahinang apoy. Continue to whisk into 2 minutes. Gumawa na po tayo ng caramelized sugar sa ating linera. Pagkatapos po ay iset aside po muna natin ito to cool down. Ibuhos na po natin ng dahan-dahan ang ating cream mixture sa ating linera. Bali 3 linera po talaga ang magagawa po natin sa ating recipe. Kulang lang po kasi ako ng 1 linera. Ilagay na po natin ito sa fridge hanggang 4 na oras. After 4 hours, okay na ang ating leche flan. So, dahan-dahan natin i-run ang ating knife sa bawat edges ng ating linera. Ito na po ang ating no bake, no steam leche flan. Akalain mo makakagawa ka ng leche flan gamit ang mga ingredients na yon at 2 itlog lang. Sobrang dali lang guys, no need to steam. Sa pudding mix powder po natin, pwede tayo makagawa ng iba't ibang flavor ng leche flan. May chocolate, butterscotch, vanilla, at iba pa. Nasa description box po sa baba ang kumpletong detalye. Kung nagustuhan po ninyo ang recipe po natin for today, please i-like nyo na po ang aking video, leave a comment, subscribe na po kayo sa aking channel, at i-turn on ang bell notification para ma-notify po kayo sa mga next videos ko po. Bye!